impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya nga to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini, magpartisipar. Ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digding sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming natin ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. O kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang umat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay pagkatutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa ating may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Bagatugan, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kapwa natin Pilipino saan man kayo sa mundo. Welcome sa programa Boses ng Kapalibutan ngayong pong Sabado, October 11, 2025. Kumusta po ang sa itong mga kababayan? Naiidaw nindo si Father Momoy. Nasa overseas si Pai. May mission si Pai overseas. Hello Pai, good morning. Hain ka man po dyan sa overseas. Good morning tabi sa imo. Ipadagos ang misyon. Ako po sa nalikod, Mardula do yung iba sa dito sa napirotian. Iba na pagkita kang 11 o'clock in the morning. Tapos sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, lalong-lalo na sa pangatamang gusto pong kapalibutan, pangataman sa itong kapalibutan, pangataman sa pagmanihar ka mga basura, kasi iba pa. Siyempre, lalo technical, katuwang tapo dyan, the man from Poland, Kuya John Apunis. Kuya John, alang ka na ngunyan ng barakalan ha.
Kaunuan mga tugang si Sariwang hangin Jerome Nico Martinez atin sa DCGB Social Media Department para po masirit kita sa YouTube asin po sa News Online Facebook page at saka madungog kita sa cellphone sa bagi po kan DCGB Live app. Good morning po sa mga kababayan ta. Katang sa newsroom niya po dyan katuwang ta solamente. Solo flight si ano yan nag-iisang bulaklak si Nicole Ann Gloriani, si Jennifer Garupa Manila, si Ciara May nagang eskwela. Solong-solo ni Nicole ang newsroom. Alright, yan po sa mga kababayan niya to, 75 days to go bago po magpasko. Handa na ba kayo? Ano bang regalo nyo sa kapaligiran? Ano bang regalo nyo sa kalikasan? Ano po na paabot ang Pasko? Ayan. Pahingalo, ang taman siya na magparapapurutok. Ang ani po na makangos-angos man lamang si inang kalikasan. Alright. O bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan niya to. Padagos po ini na pagsubaybay ta sa mga pangyayari sa tuya pong palibot. And karo, nagkapara gayon man ang mga sistema niyang kan pagmanihar kang basura di. Sa daraga pinakusog. Pero garo sa probinsya may ginibo naman na lockdown na magtiripon sa mga Municipal Environment and Natural Resources Officer para tukaron mga tugang kung paano ta mamanihar ang mga solid waste ta. Diba? So, aputon ta si ano yan, ang menro kang daraga, si Sir Edwin Ribangcos, manangod po dyan sa sitwasyon kang pagtapon po ng pagtilipon kan ano yan, kan provincial government kan enro yan. Hello Sir Edwin, good morning. Good morning, Sir Mal. Yes, mautang Ara. mautang naman kami kan mahalaga mong oras mo yan. Kumusta tabi Sir Edwin sa tuyang banwang daraga mo yan? Sige lang, Sir Mal. Laban lang. Laban lang. Ayos man. Opo. Kang ano yan, kanakaging simana, no? Nagpapod so, ano yan, provincial government, enro, sa mga menro? Yun po, Sir Mal. Nagkagawa pa-meeting so Provincial Environment and Natural Resources Office kan probinsya kan Albay. Sa kabus na menro ng mga munisipyo. Opo. Ano po ang ano? Anong tinukar po tabi? Figuro ng Chairman, manungod enot, so okay na sa tabaga sa anti-plastic. Okay. Itirit ito. Mm-hmm. Panduwa, figuro ng so pagkandak centralized waste analysis characterization study sa mga munisipyo. Mm-hmm. Kan nakaging pitsa 8, pitsa 9 sa mga focal person na involved sa solid waste, big training, Sir Mar, sa panginginot kayo ng provincial government. Manungod kayo itong big-apod ng wax. Big pa-training, so gabos, ma-upgrade kita kang mga data, ma-strategize man ang provincial government, manungod sa support sa pagpakaray ngani kay ning solid waste public sa buong probinsya. Opo. Kan siguro dumaan sa meeting may nagluwas na baka pwede ang provincial government maglaw kahit site ng tigapot na waste to energy. But so far, sa ngunyan, ang status kay ito on feasibility study pa lang, tigala nagkukuha kin mga impormasyon kung feasible ba ang waste to energy o for the meantime sabi duman na magkaaglugod mo na centralized Sanitary landfill. Yun. Actually, yun ang pigahala talaga. Datulong ang munisipyo ang nagdidipisilan. Siyempre, sa ralikban sa nabagang pondo.
So under DRA 9003, pwede man na ang provincial government gumibo ng lakdang na mamanihar ang basura, natarabangan ang mga saradit. Iyo po, magayon man ining programa ganita, kumbaga, saro sa nalugod sa lugar Mhm. na iko-contain ang basura bakong kalat-kalat sa kada munisipyo. Yeah. Magayon po yan na Mhm. programa. Opo. Oo, While nag-aalat kita ka itong pinaka-eksaktong teknolohiya na gagamiton kung paano may implement yung mga pigsasabing waste to energy. Oho. So, ang first so waste to energy, pero ang second option Mhm. for immediate, makapagibuki centralized sanitary landfill ang probinsya. Iyo. Ang target ka ni Sir Mar na lugar, base duman sa meeting ni, Mhm. uyan diyan sa Ligaw. Ligaw. Opo, tamay daga pala dyan ang probinsyang 28 hectares, Mhm. more or less. So, kung ma-realize ini, sa pamamayos ka sa tuyang gobernador, suportado man niya ang mga munisipyo. Ito nag-aragrangay naman talaga. Iyo po. Oho. Draining ang funds Mhm. kami sa munisipyo. Halos na kulang tigi alukartang pundo para sa nasa pagbayad sa landfill. Naubos na sa basura. Ang yari, ayan. Pero ining waste to energy, pigagamit nila sa ibang mga abantidong nasyon, kaya lang, hindi sa tuya, pero, diit pa sana, baka na ipangani na nagagamit ka yan. So, adalan talagang maray. Primero, kaya daw na suportaran ng basura ang yan na gigibuho na facility. Iyo po, kaya tigmanduhan ang gabos na LGU na maganda kayo ng waste analysis Mhm. and characterization study. Tanganing maraman, pira ba ang volume, Aha. anong mga klaseng basura ang igwa. Mhm. So, ika-classify ini, tanganing maraman ta talaga kung feasible na magbugtak ang probinsya kay waste to energy. Baka kulang ang basura, Aha. kaya man magdalagan. So, Iyan. sa machine. Opo. Correct. Siyempre, ibabagay-bagay man garo kung anong kaipuan sana. Opo. So, ini man, magayon man ining wax na tiggibo ta kita man sa munisipyo, ma-upgrade kita kahit kung 10 years o reduced management plan. Mhm. Tanganing kung igwang mga barago na mga polisiya, mga plano, sa mga design sa MRF, Mhm. kung anong mga technology, o mga equipment na dapat na imbestan kang lokal na gobyerno, Mhm. duman ta maaraman sa analysis kang mga basura kung ano talaga ang dapat na gibuo ng mga best practices ngani. Yan. At saka dyan garo sa waste to energy na yan, garo may klasipikado man sa ng basura na pwede isungal dyan. Opo, ang sabi, kami po sa Daraga, kung ma-imbes, ang itataomi lang talaga sa industry, residual. Yes. Aha. Pagpaproseso ng luso kunyan. So mga nabubulok. Ano? So biodegradable. Yes, So, oo. kahit puwan na ito. Mhm. Mhm. Okay, pero kunyan. So talagang kung halimbawa ang mangyari yan, ma-stick talaga ng pagsibigrigan ng basura. Siyempre po, Sir Mar, pag ini ang probinsya, ang mga munisipyo, tigdudunan talaga so segregation, Mhm. tanganing so ibang marireuse, so marirecycle, Oho. pwedeng mapakinabangan man, tanganing di siya nang magdalagan sa sanitary landfill. Yan, na mayroong pera sa basura. Pero dapat yung pera ng basura, hindi dapat mapunta sa nalpil. Tama. Dapat kung mapakinabangan mo sa mga user ta, ay di, gamito na. Okay. Pero magayon yung nabanggit po nindo, Sir Edwin, yung anti-plastic ordinance. Diba? Aloy na pala ini, 2000, kung dahil na sila, mga 2012 pa gayon, panahon pa ni Governor Joey. Salcida. Oo. Tama ito. Tanda ito, naramdaman ko, duman nga ni Samuya, pag nagsasara, may daranarang basket. Supposed to be araw kaya dapat nakakitakaan. Oh. Kaya big encourage naman ng mga munisipyo Mm. na balikaan doon itong siguro so enforcement na hindi doon kung
kung Iyo. ano ang adalan. So, Opo. enforcement na. Naramdaman ko kahit panahon ni Mayor Herbie, RD Herbie nganyan, di ba? Kaito talagang ang tugutan sa nang maggamit ki plastic so sa sira. Pero so ibang mga dry products ay talagang mabitbit ka ikon yan, mabitbit ka ki alak o kaya basket o bayong tangani na makabawas sa plastic. Iyo po, tasaro talaga yan na grabe sa pag-adal ng mga pag-iriban sa metro. Iyo yan ang kausakang baha. Oho. Dawa gurano kadakula ang mga kanalta. Pagka rinabasa na kang mga plastic, madali o siya nababara. Yan. Plastic tapos ang panduwa pupul ki sigarilyo. Yan, mga diapel, very Diapel. common yan. Oo. Mga diapel. Opo. Abi, kunyan, ano ang maging consensus tabi kang grupo, kan mga mangro, kan bawat munisipyo tabi? So far, sa muya, duman sa tigagad ni mga suporta sa sanggunian, na doon na ang mga munisipyo, kami po, Sir Mar, gabos na sa amin ro, puro sa na additional work, Yes. wala man ki kadaklaan, wala talaga ki, sabi nga ni, plantilial position. Mga, kumbaga, nakasabit lang Yo. ang trabaho sa kalikasan. Bakong kunyan, So, daing, patuloy. daing security of tenure. Yan, so iba, duwa ang function, so iba, dari nakasabit lang, compliance. Oo. So kaya nagluluwas man duman na ang output talaga sa ibang mga membro natatakot man mag-impose kang mga datos, lalo na sa enforcement. Ang iba nga ang aram ko, mga arababaon man ang plantilyal na nakakaputan. So, Yeah. wala ang mga responsibilidad kang pagiging membro. Oho. Laro man ito sa dialogue na pagluwas kang mga pag-iriba na encourage ay doonan ang mga munisipyo. Although nakakaag sa batas na encourage, so dapat talaga man mag-gibo na kayo sa room structure para sa pagmanehan kayo ng kalikasan. Ano kang membro office. So, dapat ma-institutionalize yan. Magbungtat Yes. ni sarong opisyality na sana nga dapat, maski pa magbara ko ng administrasyon, ta mga trend na iyan, dapat diretso tulanin ang programa, diretso man. Iyo nga kung minsan baga sir, nag-invest sa munisipyo, halimbawa sa PCO lang, sabihin ta na pollution control officer, Oo. job order siya, pag nag-loud na naman nga ng bagong administrasyon, mabago na Mabago naman. naman. Mapatraining na naman. Nya. Ano ba ang nangyayari? Kaya daing consistency kang implementation. Yan, Ah, one continuity kang program. Hanggang sa minsan, nagkakarilingawa na. Iyo po. Yan ining plastic ordinance din, talagang nalingawa na. Saro yan, nalingawan man talaga gayon. Nalingawa na. Nalingawan. So, tigdoonan yan, duman ni PA, ni Raul Rosal na doon ang talaga yun yung kalikasan. Tapos sa programa man nag-gobernador, pagkakayo ng kalikasan. Ayun, di sa parte nindo sa partes nindo dyan sa Daraga, mahagad naman kamo ning tabang kan sa sanggunian. Yes, so po, naganuman kami, na sabi ni kami nang bahala digdi sa collection, segregation, sana so centralized NRF, sanitary landfill sa probinsya na. Tanganing medyo magsingil man ngaya for lang, kumbaga break-even lang sa operation. Iyo. Magabat. Oo. Pero maganda may nababanggit si Mayor Vic, si Brad, na gusto man magkaigwaning sa diri na parang locally administered na sanitary landfill ang Daraga. Although nagarugastos yan, pero may plano. Actually, talaga po, maski kadto pa, nagplano na kayan si Mayor Vic, inot na pagka-mayor niya. Ngunya, tig-reiterate naman sa plano. Taigwa na kitang daga, Sir Marjan, sa Tugtubon, Oo. sa San Ramon, Daraga Albay, na igwang dati na po na pag-applyan tayo po sanitary landfill. So ngunyan, bigbubuhay ta nganing
magaangganan man kung wala talaga kitang choice na ibang makadagan kay residual waste. Nagdadako lang populasyon, Iyo po. dapat ihanda tama ng sa basura, sabi ni Mayor. Ayun, bata pa sila dito sa syudad ng Daraga. Siyudad, Mr. Ragabo. Kung mangyari ang sila ng Daraga, lalong bahiwasin. Dapat nakula basurahan. Siyempre, dakulo na nag-establishmento. Aha. Alam ko, sige-sige ang improve kang munisipyo kang Daraga, Mhm. lao ka ng mga negosyante, Opo. kaya pigpipraran tayo ng pagmanihar kan sa tuyang solid waste. Yan, opo. Sir, kumusta na sa kanyan? Kumusta sa operation kan iwabiso mo yan? Tul-tul na. Kung constant monitoring ako duman, Sir Mal, Mhm. may mga pinaabo sa tuya pag ang mga reklamo, Aha. kaya urual daw tayo, remind so manihamin to na sunod din sa mga pangako, Mhm. sa mga dapat man na responsibilidad nila, Oo. sunod doon, tanganing mapakaray both parties sa pag-utilize kang environment and Mhm. sa pagnegosyo nila. Ayun. O, di, ano yan? Sa mga munisipyo, nagsunod na residual na talaga ang idarahon dyan. Iyon na, Sir Mal, nag-iipit na talaga. Actually, may surat sinda sa mo Mhm. na may bagong schedule kang pagtanggap kang basura hanggang alas 4 na sana sa hapon. Pag Domingo, pahingalo man sinda, tamariab kang mga dapat ang makapokus sinda kang kaysan sindang mga corrective action. Ayun. Maray. At least na nagsunod na. Nagsunod. Nagsunod. Hanggang alas 4 na sana, maribo kung dapat banggi. Aha. Mahal. Ay, siyempre, may mga kataraning baga dyan, may mga taraning. Pero so ano yan? So, parong tsaka so langaw, dahil na. Na susurusubside, pero may basis na may nagrabe. Siyempre, pagka ang humidity baga tapos ang hangin, Correct. minakusog ang fumes sa baba. Mhm. Kaya dapat minaparong talaga yan. Pero, bit-bit, nang dangadising ka na mag-init, ang aning makasoiling na sila kang mga basura. Ayun. Dapat yaragad ko niyan. May turtambon baga. Sige po, kada basura, kada tapos, tambon, Oo. practice ka. Garulasan niya style. Oo, yan. Lamang-lamang. Tanganing malapa. Ayan. Okay. Opo. Di, saro pa sir, kanakaagi, naging party garo kamo kan training, edo workshop duman sa Castilla Bio Campus. Para duman sa pagpropagar, pagproducer, kasabay ang paggamit kang mintama kan mga bambu. Nagarong may dakula mo kamang plano dyan sa Daraga para dyan. Ay, iyo po, Sir Mar, nagpasalamat, Sir Mar, so Government State College, sa pagkubiran mo palang so pa-training nila. Iyo po. Aha. Pasalamat sila. So, kami man po, marihi ko na kami, kahit yung pa-training, Mhm. pasaro sa pangako, taluman, pag naturuan na sa mga tao, marihi ko kita ang bamboo planting and processing. So, may plano na kita kaya. Actually, si Mayor, pagsabihan na po, magbunta ka ngayon ng budget nga na maabot sa taon Mhm. sa bamboo. Isa man na pagtutubod ni Mayor na ilaw, itong relief project niya. Mhm. So, relief. So, bamboo po ang ilalaw sa. Ayun. Nagtatawaran kita kay Pantanom na tinanong pa na naman sa composting facility tayo itong kuko ng kaki mga pananom. Aside from na target so ayon bambo ni Esther Longabilla. Ayun. So, ini sarap sa livelihood sa mga sa environment. Kaning pagkakaroon ng bambo, tapapadakulong ba talaga ini dyan sa banong talaga nagtutubod ako, magiging sarap po ining industriya na dahil na pagpara bili ka ng nyog kada bis na kayo buwag ipampurma. Mauubos, sirmarang nyog. Tawa naman bagang kahoy. Yes. Hindi nga na dyan. Pag minagi mo kipampurma, bibirikan so nyog. So
So, i-encourage ko, digdi sa daraga, kung ikaw mga kuro kontrakto, bambo na ang mga pangtukod-tukod, lalo sa mga dyan sa DPWH. Ang pangsalog ninda, pangtukod din naman sa mga kanal, pag minabuhos, bambo na ang dibuhon. Iyan, di dakol lang yung pagkinabang, ano? pa. Mhm. Ito. Ayun. Mas matagas ang bangko, mas durable, Yes. ito pa. Oo. Tapos niya, o sa madaling magtalubo. Madali pang magtalubo. Oo. Mhm. Saro yan sa inilaw itong programa sa daraga. Baka sa maabot na panahon, makaagad kita ng mga makinarya Oho. dyan sa DOST. Yes. Namin, matubangan ta sa mga farmer, Mhm. may mga bamboo. Mabugta kami ng facility sa tugtubon i bamboo processing. Ayun, oo. Talagang tama pala ang sipay mo, Moy. Sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Iyo, tama ito si Pai. Alay na talaga yung dapat matutukan ta. Oho. So, bakulang so sabi tangan ibagang sa kabuhayan, Mhm. sa kalikasan talaga po bang Kalikasan. significant. Talagang Sa kunyan, no? kalikasan. Marirahi iyan na kunyan, pang depensa sa mga pagrasay kandaga. Pati na dyan sa mga river banks. Ito. Diba kasi sa carbon sequestration, Carbon sequestration, yan, nakulao na bagay, adi. Okay. O, di, tama-tama pala nanduman sa Earth Forum, tutukaran mo. Tutukaran mo yan, Sir Edwin. Kita-kita tayo doon. opo, sir. Opo. Okay. Okay. Sir Edwin, baka po may gusto kang ipahayag, ipaabot sa mga kababayan natin dyan sa Daraga na nag-antay po sa kunyan. Go ahead po, tabi. Pasalamatan ko, Sir Mar, ang International Organization for Migration, ining IOM doon. Sa maipig. Hoy, sandali ha. Ayan. Naputol si Sir Edwin. Di ba nalubat? Sandali ha. Needed is dialed. Please check the number. Nalubat ka. Nalubat ka Sir Edwin. Sandali ha. Ngayon tagraray. Baka nalubat. Ayan, ayan na. Ayan. Sir Edwin, naputol kita, naputol. Sir, Yeah. napatol. Haba, go ahead, tabi, go ahead. So, pasalamatan ko kung girara ay Sir Marso IOM. Nagtatapang po yan sa mo. May duwa kitang barangay na pag-sponsor sinda in barangay Macy and Batnog. Tigpapakita ang waste management yan. May tigpapagamit sindang apps na ita-tracking ta sa basura. Naman kung paano anong klaseng mga basura ang yaon. And then, nagtabang sinda na pagkarayo ng MRF kan duwang barangay na ini. Nang kung maging successful baka i-spread out sa buong 54 barangay kan talaga. Garo pilot ining Matnog tsaka Misi. Garo pilot pilot ninda. Pag laging maray ang resulta, pwedeng i-replicate sa ibang mga barangay. Yes po, Sir Mar. So, magayon ining project na nagtatabang sinda gusto man nindang doonan ining sa solid waste na talagang sabi nga ininda disaster related talaga ini po ang basura. Iyo, pag napabayaan talaga, disaster na abuton ta kayan. Yung Okay, di ko niyan ini waste segregation pagkatapos pag-monitor kung anong klase mga basura. Yes, may apps dari pagtatawan ng reward so community kapag na properly segregated sa basura. May reward very good ibang klase man na pag-inggan na yan. Sa mga junk shop, itong mga waste collector tangaling nga makuha nindong pagaray ang mga recyclable. Tigtawan na ninda, Sir Mar, ng mga gamit. Oho. Tangaling higusan man nga yada sinda magkolekta kang mga recyclable, isa na kung saan dahil mapasahin kung mapadaman sa landfill. Kinawanan sinda ki mga gamit, kiluhan, mga PPE, kinawanan pa ki motorbike, sidecar. Iyo magayon nga ni May kayan. pilot sinda.
Sa ibang bansa na hiling may bagong sistema ngunyan ki klase ng basurahan na sa mga recyclables talaga aron kan mga bottles ito siyang suksukan doon sa palibot dahil na siya nakakasabay sa gabos na basura tangani daan na sa mga parakalkal kaya dahil man mapribintaran man na magkailang ayos man na di Iyo. Tingari ti alap mandig di sa to. kumbaga may receptacle duman si suksok ang halimbawa nagtapos na ba siya duman nakikay tanganing ang pagkuha kay kung sa mga nagkakalakal ka yan dahil na siya mga bangbang duman sa basurahan na makalkal sa dumaan kukuanan Iyo po. diretso na kuha very good man ayan okay sir Edwin salamat ang pumaray tabi adi padagos lang Thank you. madagos ang pagtanong palan ka mga kahoy dyan Iyo po, Sir Mar, firme. Ay, gawa naman na kay schedule sa Pizza Kinsigan sa Kansawa. Kansawa naman ang target. Ayun, ayun. Sana ang diretso yan ang mga hindi mo sila. At saka sana ma-implement na bako lang yun ang pagtanong talaga. Kundi may adaptar itong agroforestry. Di ba? May kahoy na, may kahoy na, may kunyang pa, may pagkaong ba. Ayan. Aba. Sir Edwin, thank you very much for tabi. Mabuhay ka mo dyan. Okay, thank you, Sir Mar, David. Mga tugang Sir Edwin Ribangcos, ang Menrocan Daraga, sa tuya pong exclusive na intervista ngayon po na pag-aaga, mga tugang, mga baretang sa lipong nagang o katudyang ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan-agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pahudyan, termino mero ulo ora mismo sa gabos sa singkame permi alisto pag sinabi na urado daig iba kaminaan sa taho ang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulunyaw asin magkasararo suportahan ka ba ng gamayan alam mong saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na biulano dapat daing ururihan dawala bilabi na ang pagtios daig kita natatakot basta
kasama Thanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masala sa pag-alala yan sa tong mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manamod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang 10:24 in the morning.
An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung kita nagmamaot, magkayong napalibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patrenya to gibuhon, mga kabutan sa tungtungan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga, rigi po sa tuyang programang Kapalibutan ta. Ay, boses kang kapalibutan. Giginununuan. Good morning kay Benji Hile. Benji the Pogi, listening and watching. Sariman si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Si Bingbin Boris dyan po sa San Isidro sa Marilipot. Kuya Bob Candano dyan po sa ano yan, sa Tabaco. And then siyempre si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Good morning po sa inyo kabos. Ano man sa nung pigigibungan yan habang nagdadamo. Good morning. I hope na ready na kamo para sa mga masunod na mga events. Ayan, advance happy fiesta sa sila rin Ligaspi. Ay, malapit na rin pala tayo mag-anniversary, no? 67th year anniversary. Mga tugang kan DCGB. Yan, alright. Bueno, mga tugang, kanakaaging Sabado, wala po ba si Papa Mar, pero may nanangog kamo, as in may nahiling, mga tugang na hinanda tang material para po sa boses kang kapalibutan. Dahil sa Rosa Pig Advocarni ni Father Momoy, iyo po ang pagtanom ng bambu. Aram taman sana, mga tugang, na ngunyan, yun ang potensyal na pwedeng kakitaan ng mga kababayan niya at mga parauma. Ini po so, sabi nga ni Kaniba, garong pinag-i-ignore sana. Pero sa ngunyan, sabi nga ni Kayan, bako sana nga iyan nakalangkaw na klase ng awot, kundi pigiling na po yung mga entrepreneur bilang living factory. Di ba? Kada node, kada fiber, asing kada dahon, nakalinyada mga tugang ang ganansya and ecological redemption. So, pera sa sabi nga ni Kayan, paggamit na sa mga pagkudal, gamit na sa harong, higwa pang mga medicinal values, yung palang ano yan, yung palang gamot, yung ugat ng bamboo. Sasabi ka mga eksperto na gold mine, mga tugang for biotechnology and regenerative agriculture. Kapag gaya na proseso ng maray, yan pong gamot o ugat kang bamboo, igadaw ng potent biocompounds na pigagamit sa mga pharmaceuticals, cosmetics and organic tonics.
Ha? So sabi yun, yung gamot niya, bakusan ng soil stabilizer, as in biochar, as in nakakapag-enhance po mga tugan ng fertility and carbon sequestration, pwede man na ma-monetize pala yung gamot, yung ugat niya. Okay? So, sa madaling sabi, ang ugat niya, based ang nakakapugol sa soil na magrasay, sa daga na magrasay, kundi igwang may economic value. Okay? So, yan po, nagkapira lang yan sa mga, yan. And then, kasi nabanggit ni Sir Edwin, na yung bamboo, yung pole mismo, is pwedeng pansalida mga tugang sa, sa mga palapala. Di ba? Yung kumailing po sa mga Chinese movies, mailing po nito, yung mga palapala nito, mga bamboo. Because yung tensile strength niya, minsan mas makusog pa sa bakal. Di ba? Nada itong mga iron bamboo na pigapod. Iba-ibang klaseng variety po ng mga bamboo. Kadakol yan. 65 varieties. Mga tunggang. So, sangon yan, itong mga pole, yung bamboo, pero sa gibo mga tugang ng ng mga pamuste, pagkatapos pigibo na yan ganyan mga tugang na plywood. Kung mga parang laminated plyboards, bamboo plyboards, laminated beams, kadakol na ng mga including mga utensils, pati mga mangko, mga to, hindi mo maraman, bamboo pala nito. Okay? So, ipadagos na po, ito pong seminar o yung training na pinag-gibo, sponsor po yan kan Sorsogon State University, Castilla Campus. Ang ani po na mas madagdagan po ang kaaraman niya tumanood po sa babo. Ready na? Ating BTR. Go ahead, Tawi. Jerome. Kung pang-break ko nila sa kawain, pwede ko dyan ako na ng tubig. Neto, hindi ko kumakayan. Nakailan meron sa akong nag-message sa kanya. Kilala po. Ulas. Ulas sort out sa kanya. Sa Canadian na gusto mo yung Pilipino. So lahat ng post ko lang gawin niya ng Pilipino, ginaya niya. At nangalong pa siya sa kanya, para sa balak niya ng naman. Ang sunod niya, yung higla ng kawalan yung barong. Ang sabi, base sa pag-aaral, mag-ibay-ibay yung barong, malamig sa kawan. Kaso, mas sila na naman. Kasi mo naman na naman. Kasi pagkakala ka daw, parang nag-aapsan yung voice code, may ingat, yung masira. Kaya kapasok ko gamitin. Kaya kailangan yung sinabi ko sa mga pagkakataon nito. Hindi ko yung pag-dito. Parang yung sa Facebook. Hindi na sinibigyan po yung sarili sa mga ito natin. No? Ulit po. Next. Ito po yung sumita, pero mahalan. Kailangan po ng mga turista sa Intramuros. Pero magpunta sa Intramuros, di ko nakakita. Yan, Jerome, dali lang. I-post mo muna. Ito, bakit na ito? Post mo muna. Yan, kasi bago po, pig-discuss duman. So, manood po sa bamboo na nagagamit siya bilang fabric, tela, na bako lang pamuste, tela, igwa ng mga badok mo niya na gibo sa bamboo, kasama mga tuwalya. Ngunyan naman, pwedeng naman, hindi po na pwede siyang gibo na bisikleta. Charcoal and activated charcoal. Yan po yung yung pinagagamit na register ko sa Vietnam kami na pangsurop ka mga surip-surip sa lawas. Okay, sige, go ahead. Brand po gamit kasi pang-filter, pang-linis, ginagamit mo sa spino, ginagamit sa supply. Nakamakita lang yung ginagamit na Colgate, meron yung maitim, charcoal na oil. Tapos, aside from that, pag-purifies man, that's mas pinagalit yung pang-marika. Sige mo? Pag-rin po, marami pa akong karamihan.
pero palagay ko nasa ating option. Kaya po, sa ikalangit po sa Diyos, potentials of having 1 plus 1 power para magkikait po ito ng trabaho. Isipin natin, kung ano mag-aalaga, kung yung aani, wala pa ng taong involved yan, it will create economic activity. Local livelihood, voluntary, export market, nakakalik mga kain kanina. So, bago farms, lahat po ito, kailangan po ng tao, kailangan po makailangan, ibig sabihin, pati yung makailangan na kailangan po natin, gagawin ng tao, so magkakaroon po ng itiket para sa trabaho ng mga titigil. So, yun. Ito po yung nag-aangat ako na lokal. Mga kwento ng sorsogano na successful sa kawain. Kaso, nagkulang ang mga artists. Meron yung kapitbahay ko, nag-aantak siya na yung bilao. Nung gumagawa ng mga bilao sa barangay, iniit ko niya ay yung parang kaya pinakagigay ng ilong, binigay ng maarog ng bulan, mas bakit, minsan may always ng pamandikan. So yun po yung kwento na ngayon. Pero dito, halos ito po yung nakita ko dito, ito sa Pokemon, may Zoom. So ang programa nito, ang may-anis sa Mercado. Mayroon sila sa estudyante na Filipino company, pero kung makikita natin yung face na, ang ganyan po yung ginagawa niya. Pagkilos na nakakutang pangalan. Ito po ginagawa nila, napuan, na mesa, sarili, ginagalit na sa pagkain. Iba't ibang klase po. Filipino engineering. Siyempre naman yung program, and especially we're going to use bamboo. We're going to engage in bamboo businesses. May ginagawa sa kanya ko, yung tao yung nasa kawayan. Kailangan namin mag-set up ng parang pang-ubas sa engineering ng campus. Kaya parang pang-supply ng mga equipment, halos puro Alibaba. At mga Philippine supplier, siguro kaya wala pa sa ibang kwan na pili na producer. So, napagpagkunan, pag-set-up na nag-video sa campus. Sino problema na siya? Wala tayong mga modelo mga kagamitan para sa proseso na kawayan. Please, hindi lang simple na naman, tutulong ko nun. May marami na sa stubo, mahati-hati na rin. Pagay ko naman kaya yung response. Tapos, mind control. Yan yung magiging problema siguro natin, especially sa part ng standardization. Dito sa ngayon, plano lang natin na lagyan ng mga produkto na galing sa mayon. So, pinag-usapan na namin sa opisina na dapat yung bilao na galing sa mayon, malagyan nyo ng trademark. Para kung may gumawa man ng taga-ibang lugar, magkakaroon ng separation identity. Kasi kilala na yung mayon, maganda yung produkto. Na plastic, at kadalas napakaganda ng produkto, tumatagal. Actually, tuwing Pasko, nagdadala ako sa amin sa RMCI. Ang binaw namin doon, yung halos 2.5 ang lapan. Yung nabibili ko dito, yung 2. Yun yung gusto-gusto ng mga namamagpan. Pati yung sa paglinis ng binyas. Then, isa pang challenge, kung gusto talaga natin mag-involve sa kawayan, yung limited marketing and brand development. So, pagiging ko dito, makakatulong yung center, makakatulong yung university, makakatulong yung ibang government agency katulad ng DTI, at saka yung mga LGUs. Sige, no? So, ano yung pwede natin gawin? Collaboration. So, kagandaan po nito, meron tayong mga estudyante, meron tayong nag-officials, meron tayong gumagawa.
meron tayo mga APs, representative ng iba't ibang munisipyo, as well as online, of which we may collaborate particularly with the university, with each other, in order to produce some innovative products. Another one is that people going to invest in shared facilities. Halimbawa, Sorsogon, mas malapit pa nga ang halos daraga. O Sorsogon City, nasa gitna kami. Kung pwede tayong magkaroon ng shared facility, of which we're going to put our products for processing prior to finalizing or maybe assembling of our products. Then, e-commerce, pwede rin naman na yan. Facebook, Shopee. Pag meron tayong produkto na maganda, marketing will follow. Pero kung meron, katibahin ko rin, it is not just a plan. Nabanggit na natin ito kanina. It is a foundation. Kung nabanggit na, especially on the ecological importance of kawayan. Ang dati natin kaya gagamitan ng kawayan, bus doon sa EO, magkaroon tayo ng taniman na umulang hektarya, magkaroon ng puhunan na 20 million sa initial year, magpupuntas ng 20 to 25% para gamitin ng mga public schools and high school. Kung lahat na yun, potentials. So for economic growth, environmental sustainability, and cultural preservation. And lastly, at iba pa. So, panghuling slide po, maraming salamat at sana po ibanggit niyo kung ano yung mga di ko nabanggit doon na mga produkto na pwedeng gawin. Kasi may ginawa dito, yung tasa, yung baso, may ito dito, yung sa tinitirahan nila. Pag may kawayan, mataas ang ating mararating. Kasi nahanap ko yung kawayan na hagdan, nasa kapitbahay. Kaya na-picture ko yun po ko lang there. Kasi nahanap ko. Pero gusto ko lang po ipakita, kapag nag-invest tayo sa kawayan, oras, panahon, malamang yung susunod na henerasyon, magkaroon ng mas malaking pagkinabang. Bago ko po tapusin, sana po na-inspire po yung kabataan, natulungan yung napapanahon ng mga katulad ko para magkaroon tayo ng disiplina na tangkilikin ang kawayan. Dahil sa ating yung magagaling na tao, hindi po ako. Ang inspirasyon ay pansumandala lang, pero ang disiplina, pangmatagalan. At yun po ang hiling ko sa mga estudyante natin. Be inspired and transform it into a discipline of which that will be later on transferred to your ba't ba kayo? Resign. But, sige. Sa mga darating na panahon, sa mga anak niya, sa mga estudyante, later on, that discipline should be passed on. So yun lang po at maraming salamat. Thank you so much, Engineer Pascual, for highlighting the value of bamboo products. Joining via Zoom, our next speaker will talk about how bamboo plays a significant role in addressing climate change. Let us hear from our guest speaker, Mr. Nelson Tebay Daltica, a Science Research Specialist 1 from Department of Environment and Natural Resources, Ecosystems Research and Development Bureau. Okay, so this will be my presentation, Bamboo Species for Climate Change Mitigation. So, review muna tayo ng konti, no? Ano yung greenhouse effect? So, ito yung natural process kung saan yung atmospheric gases known as greenhouse gases like carbon dioxide, and methane ay tinatrap sa heat ng heat of the sun. Para halimbawa hindi magiging malamig dito sa mundo kasi kung wala yung init, walang mabubuhay na nilalang, tao, hayop, animals, halaman kung wala yung greenhouse effect. So dito makikita nyo, meron tayong mga natural greenhouse gases kung saan yung water vapor,
carbon dioxide, methane, nitrous oxide. Ito yung mga natural greenhouse gases, no? Ito yung sila yung nag-occur sa Earth para tayo ay karoon ng sapat na init para sa tao, sa halaman, sa hayop, para mabuhay sa ibabaw ng mundo. Tapos, later on, nagkaroon tayo ng massive na man-made greenhouse gases. So, ano ba itong mga ito? Ito yung mga fluorocarbons, hydrofluorocarbons, perfluorocarbons, sulfur. So, saan ba ginagamit itong mga greenhouse gases na ito? So, aside from, meron tayong mga aerosols, mga refrigerants, katulad sa mga aircon, sa refrigerator, mga cleaning solvents. Hydrofluorocarbons, yun, si Freon. Then, ito, yung mga industrial solvents. No? They are producing perfluorocarbons. And then, siyempre, yung hexafluoride, o sulfur hexafluoride, used industries as electrical insulator. So, nung magkaroon tayo ng evolution, industrial evolution, nagkaroon tayo ng massive production ng mga man-made greenhouses na nakakreate ng climate change. So worldwide, ito yung naging problema rin natin kung saan nag-increase ang ating mga greenhouse gases sa atmosphere. So makikita niyo sa picture, 70% of the greenhouse gases in the atmosphere is from carbon dioxide. So, kasi yung mga human activity, yung ating mga production from the factories has caused the earth to warm further, causing global warming. Ang tawag dito, man-made greenhouse effect. So, siguro naman napapansin niyo yung yung climate change na nangyayari sa atin. Ito yung pag-increase ng concentration of greenhouse gases. Ano yung nagiging resulta niya? Dahil sa human activities, katulad ng industrial development, transportation, agriculture kasama, nagkaroon tayo ng increase in global temperature. So kung mapapansin nyo, dati mga signal number 2, signal number 3 lang tayo. Tapos nagkakaroon na tayo ng El Nino o El Niña. Ang cause kasi noon is yung ating pagtaas ng greenhouse gases. O saan tinatawag nga natin climate change. So nagkaroon tayo ng extreme changes in weather patterns. Ang Philippines is highly susceptible to typhoons located within Pacific because it is a typhoon belt. No? So, kaya ramdam na ramdam talaga natin yung pagbabago ng klima. Highly susceptible tayo sa landslides. Dati hindi naman masyado siya, pero ngayon talaga yung mga mountain-based steep slopes talagang nag-erode. No? Yung mga landslides na babalita naman natin sa news yan. At yung pagbaha, nakita nyo naman, napapansin nyo, nabalitaan nyo, kung minsan nararamdaman nyo rin, yung mga pagbaha, kung saan yung mga 70% of cities and municipalities are coastal areas. Then, may nadagdag pa, yung sa DPWH. Kidding aside, no? Pero, yung pagbaha kasi talagang hindi siya naging biro. Malaking contribution dito yung ating climate change. So, ano ba yung concern natin dito, no? Globally. Sa pag-akyat ng carbon dioxide, sino makakatulong natin sa atin? O kaya, ano ang magagawa natin paraan para at least ma-mitigate natin ito. Ngayon, papasok dyan yung mga halaman.
Kasi yung mga halaman nakakatulong sa atmospheric carbon dioxide for the buildup of their biomass. Na hindi given yun natural yun. So nabanggit nga ni Ma'am Angie kanina sa presentation niya, very significant roles ng mga halaman sa pag-sequester ng carbon dioxide. Bakit natin nasabi na malaki ang role o papel ng mga halaman sa pag-sequester o pag-mitigate ng climate change? Dahil ang mga halaman, they take up carbon dioxide from the atmosphere and store their carbon in their biomass. Kung saan yung roots, stem, branches, and leaves, sinisequester na-store doon. At the same time, ang kapalit ito, nagre-release naman sila ng oxygen. Na? So sabi dyan, physiologically, the faster the plant grows, the faster carbon is sequestered from the atmosphere. So makikita niyo yung presentation dyan, yung photosynthesis. No? Kailangan kasi ng halaman ang carbon dioxide sa kanilang paglaki, kasama ng tubig at saka yung mga nutrients. Now, ito, mag-support lang doon sa presentation ni Ma'am Angie kanina. Bamboo is the fastest growing plant on earth. Totoo yun. Kasi ika nga ni Sansini noong 1994, mayroong species sa Japan na record na within the day, nagkaroon siya ng 222 centimeters growth spurt. No? So, napakabilis nun. So, nire-record yun. No? So, makikita nyo sa picture na yan. Isang machiko, baboklap, na kung saan ang difference niya ay 1 week lang. Ako yung kumuha ng picture na yan, kaya na I can attest na mabilis talagang kawayan. So, sa taas makikita nyo, hanggang dip-dip pa lang siya. Then, after a week, hindi niya naabot yung dulo. No? So, ito isa sa mga nagpapatunay na ang mga bamboo, mabilis ang paglaki. Lalo na kung nagbawa, given na yung isang nutrient na kailangan nila, I mean yung requirement nila, ay yung tubig, yung water. Na? So, sabi nga naman ni Boschner, bamboo is foremost in biomass production. Bukod sa mabilis siyang mabilis siyang tumaas, exponential din yung kanyang pagdami. Basta magkaroon ka lang ng management sa craft ng isang kawayan. So, sabi nga ni Boschner, bamboo is foremost in biomass production, giving at least 40 tons per hectare per year. So, may makikita natin yan. Kung lumalaro nga siya sa range nung ipapakita ko sa inyo may. And then sa sequestration ng carbon dioxide, 12 tons per hectare ang kanya lang. So, malaki yun. Per hectare pa lang siya. Okay. So, gaano karami ba ang kawayan sa Pilipinas? No? So, actually, ang kawayan kahit sa halos pumunta, makikita mo kasi endemic na siya sa atin. Maraming species ang matatagpuan sa atin. Kung nagkakamali, 80 species yata yung meron sa atin sa Pilipinas. Ito, banggit ko nga kanina, mabilis siyang lumaki and self-replenishing. Ay isa pa napakahirap patay ng kawayan. Pagka nagbawat ito'y pinutol nyo, gusto nyo tanggalin sa pakuran nyo, hindi basta-basta mawala. So, meron tayong natural na taga-mitigate talaga ng climate change. Pero kung tatanungin, kulang pa ito. Kaya ang DNR noon, naglabas ng Executive Order No. 26, the National Greening Program, kung saan sinama nila yung kawayan na tinarget nila, 300,000 hectares noong 2016 sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So ano ba yung mga species na ito? Ito kasama to sa mga
I mean, ito yung mga economically important bamboo species. Pag sinabi economically important, ito yung mataas ang demand. Ito yung maraming gamit at talagang hinahanap para sa mga iba't ibang produkto na ngayon ng kawayan. So ito yung kawayan tinik, Bambusa blumiana. Kung ako nagkakamali, ang scientific name na nito is Bambusa espinosa. Giant bamboo, buho, bolo, and bayog. Ngayon, noong 2013, ang aming opisina, ang aming tanggapan na Ecosystems Research and Development Bureau or ERDB ay nagkaroon ng isang project to assess the carbon sink potential of bamboos to mitigate the impact of climate change. Ito yung unang attempt to determine the biomass and carbon sequestration of 4 economically important bamboo species in the Philippines. Bakit? Kasi bamboo locks up carbon in its biomass like any other plants, no? Maganda storage siya kasi malaki, marami siya. So marami siya talagang na-store na carbon dioxide. And at the same time, kung napapansin nyo, marami siyang, pag nasa ilalim ka kasi ng isang kawayanan, parang maalwan ang pakiramdam mo, presko, malamig, dahil napakarami niyang oxygen na ibinabalik sa atmosphere. No? So yung kanyang carbon sequestration ability, almost or even more, sometimes even more than trees. So itong isang reason kung bakit ito ay napasama sa ating reforestation efforts na ginagawa ng gobyerno ngayon. So kanina pa ako banggit ng ano ba yung biomass and carbon sequestration? So biomass is a dry weight of living plants, no? Accumulated during the process of photosynthesis, kung anong kanyang paglaki, wherein atmospheric carbon dioxide together with water and sunlight is converted to carbohydrates. So pag sinabi nating dry biomass, ito yung kumbaga pinutol mo na, no? Matay na siya. Pero ito yung kabuuan na isang puno na wala na siyang moisture. No? So ito yung pinakakatawan ng kawayan. No? So paano ba maalaman kung gaano karami pag-sequester ng carbon? Ay isa kong masasabi dyan, mas malaki ang biomass accumulation o kaya ay mas malaki ang kanyang katawan, mas maganda ang potential niya na makasequester ng carbon o kaya makapag-store ng carbon. At hindi lang yung nakikita natin sa taas, ang makikita nyo kaya mag-sequester ng carbon, pati rin siyempre yung kanyang ugat. According to McTaken, 10% to 40% of the total above ground biomass ay yun ang nasa-sequester niya. Yun ang nire-represent ng mga roots. No? So, yun po yung biomass. Yun yung ating katawan na dry na, kumbaga wala ng buhay. So, ano naman yung carbon sequestration? Ito naman yung proseso ng paghuli o pagkolekta, no, ng mga carbon from the atmosphere. Then, ini-store niya sa kanyang katawan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Pagpalay natin sa tao, no? Pag malakas siyang kumain, so usually, lumalaki tayo. So, pag lumalaki tayo, ando yung capacity na marami tayong kumain. So, ganun din ang, pasintabi lang. Ganun din ang kanyang, ganun din may hambi ang carbon sequestration niya. So, bamboos, like other plants, take up carbon dioxide from the atmosphere and store their carbon in their biomass. So, ito ay dumidepende sa laki o liit ng isang halaman. Okay, ayan po tabi, ipagpapadagos na po yan next week, no? Magayon na yung discussion, ano na ang tabang kang bamboo para po sa carbon sequestration pagkatapos duman po sa pagtataw ng oxygen. Diba? Nabanggit po kasubago na dako lang na-store ng oxygen, kaya baga pag nyaw ko dyan sa irarom ka makawayan,
pwerte ang pagmati. Tapos may sagiw-siw pa, no? Lawis-wis ng kawayan. So, di ba? So, yan ang mga, mga importante pong, kang bamboo. And yan po pinagsasabi ni Father Mamoy na sagip kalikasan, sulong kabuhayan para sa kinabukasan. Yeah? Patamang ka na sa palibot, igwa ka po ng opportunity for kabuhayan. Di ba? Nabanggit ka sa bawat mga speakers. Okay. So, hindi po ka po, tabi. Mga tugang salamato na maray sa pagantabay. Napakarang po ni Kuya Juna Pulis sa lado technical, si Jerome Nico Martinez sa social media department, si Nicole dyan po sa newsroom. Sa para po ni Sir Edwin Ribangcos sa Subago na kaibanan ta. At sa mga speakers po, duman po sa training and workshop na pinag-ibo mga tugang ng Sorsogon State University, Castilla Campus, Salamatong po maray tabi. Hanggang sa Sabado, sa para po ni Padre Mamoy Borromeo, ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa